Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Roadworthiness test, hindi na mandatory. Higit 200 kumpanya sa Subic Bay Freeport, sarado pa rin. At religious leader na si Eli Soriano, namayapa na. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Ipinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte na walang dagdag na singilin na ipatutupad sa pagpaparehistro ng mga sasakyan. Yan ay kasunod ng panawagan ng mga mambabatas na suspindihin muna ang Motor Vehicle Inspection System o MVIS project ng DOTR-LTO. Naritong detalye ng balitang yan. Hindi nasapilitan ang roadworthiness inspection sa mga LTO district sa bansa na may operational na Private Motor Vehicle Inspection Center o PNVIC. Ito ang iniutos ni Pangulong Rodrigo Duterte ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque nitong hapon ng February 11. Sumabay naman sa anunsyong ito ang virtual press briefing ng DOTR kasama ang mga pinuno ng PNVIC. Again, I wanted to reiterate na to take this opportunity na since pareho na lang kami ng level ng emission sa presyo, hindi po kami pareho ng level ng serbisyo. Ang layo po. So sana, pagbigyan niyo po kami at subukan niyo. Sulit po pag na 70 points ang nasisilip po namin, nakikita po namin yung kondisyon ng sasakyan niyo bago kayo magparehistro. Napakalaking diferensya po. 600 piso na lang ang singil para sa mga light vehicle sa mga Private Emission Testing Center o PETC. 500 piso para sa motorsiklo at 300 para sa mga public utility jeepney. Suspendido naman ng 1 taon ang ipinapataw na re-inspection fee na dati nasa kalahati ng bayad o 900 pesos para sa 4-wheel vehicle. At sa tanong na kung hanggang kailan mangyayari itong pagbaba ng presyo, Sir, kung meron daw po bang specific timeline yung simula at end nung ganitong rate? We had to agree to the clamor of everybody na habang pandemya tawag dito, we have to heed to that. But I will be honest with you, we will be from time to time checking with the Department of Transportation and the pulse of the masses. Samantala, dismayado naman ang Volunteers Against Crime and Corruption sa naging hakbang ng administrasyon na ibaba lamang ang presyo at hindi tuluyang i-abolish ang kontrobersyal na pag-roll out ng mga pribadong Vehicle Inspection Center. Ayon kay VACC President Arsenio Mangboy Evangelista, ipinapakita lamang ng administrasyon sa publiko na tila untouchable ang mga may-ari ng pribadong Vehicle Inspection Center. If you don't support this, you will be losing your political capital and also your popularity. Ganun na naman ako Kaya yun, I hope makadating. Imposibleng hindi nakakarating to Tinitimbang lang nila bongo Kung doon muna tayo sa child safety. Yun muna. Pero yung hindi nila matouch dito, yung PMVIC. Sinabi pa ni Evangelista na hindi sila bengatibo sa magandang layunin ng programa. Ngunit ang buti ng layunin ay nababahiran umano ng korupsyon na taliwas sa ikinakampanya ng administrasyon na wakasan ang korupsyon. Make a pronouncement, sana based on political will, na yun talagang we are on the path of war on corruption na sila diba? Tapos na yung war on drugs nila actually So they cannot blame us, ang sinabi ko din sa interview ko kanina, because we have bad experiences the past years. Walang delivery ng stickers, ng plaka, and we are here not to attack your agency, but we are here to save you, LTO, DOTR. We are here to save you from disgrace. Ang pagbubunyag ng VACC sa irregularidad sa pag-roll out ng Private Motor Vehicle Inspection Center ay nasundan ng magkabilang investigasyon ng Kongreso. Dito lumalabas na nai-roll out ang programa na nahuli pa ang Implementing Rules and Regulation o IRR. Gayon na rin ang legalidad ng implementasyon nito at delegasyon ng police power ng LTO agency sa mga pribadong kumpanya na minopolyo ang mga LTO district. Pinulsuhan naman ng CLTV News ang publiko sa hakbang ng Malacanang. Sir, anong mas magandang ginawa nila nun? Dapat ba pinasara nila ng tuluyan?
Dapat po, tama po yun. Dapat pinasara na pong tuluyan yung mga yon kasi pahirap lang po sa mga katulad namin mga walang masyadong kayang magpa-maintain ng mga sasakyan. Depende. Kung hindi naman mahirapan yung mahirap na tao, siyempre, para sa amin, mahirap, hindi maganda. Sa tingin niyo po ba mas maganda kung ipasara na lang muna yung mga ngayon? Pwede po, opo. Kasi yung minsan diyan nag-uumpisa yung mga kurakot sa mga kung ganyan, mas maganda umana pati yun sa mga private eh. Kasi kumbaga sa sinasabi nila sa na lang, di ba? Sa LTO na lang, no? Paolo G. Santos, CLTV News. Kaugnay ng balitang yan, seryosong usapin at dapat manghimasok ang itinatag ng Anti-Corruption Mega Task Force ng Pangulong Rodrigo Duterte sa irregularidad ng pagkakatatag ng mga private motor vehicle inspection center ng Department of Transportation at Land Transportation Office. Ito ang panawagan ng Volunteers Against Crime and Corruption kasunod ng malamya umanong pagtugon sa hiling ng mga senador na pangalanan ang mga may-ari nito. Narito ang detalye ng balitang yan. If you don't support this, you will be losing your political capital and also your popularity. Ganun na naman ako eh. Kaya yun, I hope makadating. Imposibleng hindi nakakarating to eh. Tinitimbang lang nila Bongo eh. Kung doon muna tayo sa child safety. Yun muna. Pero yung hindi nila matouch dito, yung PMBIC. Dismayado si Volunteers Against Crime and Corruption President Arsenio Boy Evangelista sa hakbang ng administrasyon na suspindihin lang ang implementasyon ng privately owned roadworthiness inspection center sa bansa. Iyon ay sa kabila na ng utos ng Pangulong Rodrigo Duterte na babaan na ang singil at gawing hindi mandatory ang inspection ngayong panahon ng pandemya. Nagtataka si VACC President Boy Evangelista na sa kabila ng pagkatatag ng Pangulo sa tinatawag na Mega Interagency Task Force Against Corruption sa usapin na apektado ang 12 milyong motorista na maaaring makompromiso sa korupsyon, wala umanong hakbang ito sa kanilang isinisigaw na transparency. Ay talagang tumututol sa implementasyon nitong motor vehicle inspection centers na ang nagmeme-ari po ay pribado, no? At sa mga dahilan na walang public consultation, walang thorough public consultation, at pag alam naman natin, pag walang public consultation, may possible corruption. Ayon kay Evangelista, kailangang isalba ng administrasyon ang advokasya nito na matuldukan ng korupsyon, lalo na kung ang nabibiktima ay ang mga maralitang Pilipino. Sa pag-aaral ng VACC, nasa higit 14 milyon sa mga motorista ay mga motor rider na kalimitan ay minimum wage earner na nagtitipid sa pasahe at problemado sa mobility sa mass transportation. Naniniwala si Evangelista na makatwiran na maging maingay ang grupo para labanan ng korupsyon sa LTO, lalo na't ito umano ang ahensya ng gobyerno na hindi taliwas sa kaalaman ng maraming Pilipino ang korupsyon at kapalpakan ng ahensya. Kung ganito man ang aming mga pronouncements, statements, sana wag sila magalit sa amin at sisihin kasi meron na tayong mapait na experience years back kung saan nagbabayad tayo para sa plaka, lisensya, stickers na hanggang ngayon after about 8 years, hindi naman natin na nakukuha, hindi nila na-deliver. At nagkaroon ba ng accountability dito sa mga pumirma dito sa LTO, DOTR that time? Paolo G. Santos, CLTV News. Balitang ekonomiya naman tayo, patuloy na nararamdaman ang epekto ng COVID-19 pandemic sa ekonomiya. Sa Subic Bay Freeport Zone, higit 200 kumpanya pa rin ang tigil operasyon. Pinaka-apektado ang leisure industry dahil sa mga paralisadong operasyon ng hotels at ilang pasyalan. Si Radiel Pawid po ang may report. Bago ang COVID-19 pandemic, lampas 3,300 ang operating company sa Subic. Subalit dahil sa nagsangasangang problema dala ng pandemya, pansamantala munang tigil operasyon ang higit 200 kumpanya.
Ayon sa tala ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA, 83 kumpanya na ang naghain ng kanilang non-renewal o pre-termination contracts. 70% ng mga nagsarang kumpanya ay mula sa leisure industry, 22% sa manufacturing sector at 6% ang mula sa hanay ng information and communication technology. Sa kabuuan, 8,129 na empleyado na ang apektado ng naturang economic slowdown. 4,138 employees ang isinailalim sa forced leave, 2,265 ang retrench o nawalan ng trabaho, at 3,642 ang pumasok sa special working arrangements. Sa kabila ng krisis, nakapagtala naman ng 1.22 billion peso worth ng approved investments ang Subic Bay Freeport noong 2020. Katumbas ito ng 682 na bagong trabaho. Samantala, unti-unti namang binubuksan ng SBMA ang turismo sa publiko. Subalit patuloy pa rin ang pagpapatupad ng strict health at safety protocol sa mga establishmento. Para sa mga turistang mananatili ng isang araw, kailangan magpresenta ng health at travel documents. Kung nais namang manatili ng lampas sa 2 gabi, kailangan magpresenta ng negative swab test result. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik. Kapampangan religious leader na si Eli Soriano, pumanaw na. COVID-19 vaccine rollout sa Zambales, posibleng sa last quarter pa ng 2021. Yan at marami pang balita sa pagbabalik ng CLTV News. At nagbabalik po ang CLTV News. Pumanaw na ho ang Kapampangan religious leader na si Brother Eli Soriano na pinuno ng ang dating daan. Narito ang detalye. Pumanaw na si Brother Eliseo Eli Soriano. Ito ang panibot liham na ipinabatid ng Church of God International, ang pinangungunahang religious group ni Brother Eli na naitatag sa Pampanga noong dekada 70 o 1977. Hindi na idetalye ang sanhi ng pagkasawi ng 73 taong gulang na si Brother Eli. Gayon na rin ang disposisyon ng religious group kung papaano ang kanyang magiging lamay. Ang kontrobersyal na mga ngaral ay sinasabing wala sa bansa at patuloy ang kanilang extension ng evangelical mission sa bansang Brazil at Europe. Maituturing na isa sa mga kontrobersyal na mga ngaral si Soriano dahil sa pagiging prangka nito sa pagbatikos ng iba't ibang sektang panrelihiyon. 1983 nang maitatag ang kanyang programang Ang Dating Daan sa IBC 13. Sa paglaki ng bilang ng mga tagapanalig ni Brother Eli, lumaki ang kanilang pangkating panrelihiyon at nagawang magkaroon ng sariling programa sa UNTV. Mid-year ng taong 2000, iba't iba ang kinaharap na hamon sa korte ng religious leader na ayon sa official profile ni Brother Eli ay nakaranas umano siya ng religious persecution kaya napilitang magtungo sa bansang Brazil. Sinubukan ng news team na magtungo sa kanilang punong tanggapan sa Apalit, Pampanga o ang Dating Daan Convention Center. Hindi kami pinaunlakan na makapasok at ayon sa security ng kanilang tanggapan, wala pa umanong malinaw na impormasyon kung magkakaroon ng public viewing sa posibleng maging lamay ng religious leader. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa iba pang balita, 1 bilyong piso ang pondong laan ng probinsya ng Bataan para sa pagbili ng kanilang COVID-19 vaccines. Mula naman sa pharmaceutical firm na Moderna, ang bakunang gagamitin sa nasabing lalawigan. Si Rainiel Pawid po ang may detalye ng balitang yan. Naglaan ng 1 bilyong piso ang pamahalang panlalawigan ng Bataan para sa procurement ng kanilang COVID-19 vaccines. Disyembre ng nakaraang taon ay nagsimula na raw ang dialogo sa pagitan ng Bataan at Moderna Therapeutics Zulig Pharma Corporation. Moderna ang bakunang i-administer sa mga Bataenyo. Nagkakahalaga ng 4,500 pesos ang 2 doses nito na ituturok sa kada isang individual. Base sa Food and Drug Administration Advisory, 94% ang efficacy rate ng naturang bakuna. Bukod sa 1 billion allotted fund ng lalawigan, may kanya-kanya ring COVID-19 vaccine budget ang ilang munisipalidad sa Bataan. Ang bayan ng Limay mayroong 120 million pesos para sa bakuna ng 60,000 residente. 5 million pesos naman ang budget ng Orani. Lan ito para sa kanilang mga barangay health workers, nurses, doctors, teachers at barangay tanod. Ang mga bakuna mula sa provincial government ang kanila namang gagamitin sa mga senior citizen at ibang residente ng bayan.
Higit 760,000 ang populasyon ng Bataan at 70% sa bilang ang target na mabakunahan upang matiyak ang herd immunity. Ito ay ang pag-iwas na magkaroon pa ng virus transmission. Susundin ng Bataan ang priority list na inilabas ng National COVID-19 Task Force. Kabilang sa mga unang mabibigyan ng vaccines ay ang mga medical frontliner, senior citizen at ilang frontline personnel. Sila ang bubuo sa Cluster A. Cluster B naman kabilang ang mga guro, social workers at maging ang mga overseas Filipino workers. Sa latest COVID-19 bulletin ng Bataan, umakyat na sa 3,849 ang naitalang kumpirmadong kaso. 85 ang namatay at 58 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Mga kabalen, mga karehiyon, ito naman ho sa lalawigan ng Zambales. Posibleng sa huling quarter pa ng taong 2021, magsimula ang rollout ng COVID-19 vaccination dyan ho sa nasabing lugar. At ayon sa kanilang Provincial Health Office, isa sa mga rason kung bakit matatagalan ang dating ng mga unang batch ng bakuna ay dahil ho sa nararanasan global production shortage. Pagbabalik po si Rainiel Pawid. Inaasahan ngayong huling linggo ng Pebrero ay magro-roll out na ang unang batch ng pagbabakuna kontra COVID dito sa Pilipinas. Prioridad na mabakunahan ang mga medical frontliners sa Metro Manila. Dito sa Central Luzon, naghihintay pa rin ng konkretong petsa ang mga local IATF para sa bakunang ipamamahagi ng national government. Pero ang provincial government ng Zambales nakahanda na para sa kanilang vaccination plan. Higit 200 million pesos ang kanilang initial budget para sa procurement ng COVID vaccines. Ayon sa Provincial Health Office, Pfizer, AstraZeneca at Moderna ang mga bakunang posibleng ipamahagi sa mga residente ng lalawigan. Inihahanda na rin nila ang pasilidad na kayang mapanatili ang 2 degrees to 8 degrees Celsius na required temperature ng mga bakuna. Magsisimula na rin ang master listing para sa higit 590 residents. Dito itutukuyin kung sino ang mga pasok sa priority recipient list. Bibigyan prioridad ang mga medical frontliner, senior citizen at persons with comorbidities. Isusunod naman ang mga indigent, teachers at ibang government workers. Libreng makatatanggap ng vaccines ang 70% ng populasyon sa Zambales. Sa unang 30 araw ay kinakailangang vaccinated na ang lahat ng medical frontliners ng lalawigan. Mismong ang Provincial Health Office hindi pa rin tiyak kung ilang buwan aabuti ng proseso ng pagbabakuna sa mga residente. Nakadepende pa rin naman ito sa availability ng bakunang darating sa bansa. Batay sa latest COVID-19 bulletin ng Zambales, 910 na ang kumpirmadong kaso sa probinsya, 858 ang recovered o gumaling na, 20 ang namatay at 31 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Manatiling nakatutok sa iba pang mga nangungunang balitang Central Luzon dito sa CLTV News. Kung hey Pachoy sa ating mga kaibigan na Filipino-Chinese dahil ngayong araw ho ipinagdiriwang ng kanilang komunidad dito sa iba't ibang panig ng bansa ang Chinese Lunar New Year. Hindi tulad ng nakasanayan nating pagsalubong sa bagong taon na may pirming petsa, ang mga Chinese ay nakalikha rin ng sariling tradisyon, kaugalian at seremonya at ritual mula sa kanilang mga ninuno sa pagsalubong ng Chinese New Year. Kilala rin ito sa tawag na Spring Festival sapagkat ipinagdiriwang nila dito sa pagwawakas ng winter o taglamig at simula ng spring o tagsibol. Sinasabing ito ang pinakamahalaga at pinakamatandang kapistahan sa bansang China. Ang petsa ng pagdiriwang ng Chinese New Year ay naiiba sa bagong taon ng mga Kristiyano na hindi nagbabago nga ang petsa. Paiba-iba ang petsa ng Chinese New Year batay sa lunar or solar calendar na may 12 buwan at na may 28 days o 30 days at katambas ho yan ng isang 12 full lunar cycle. Ang Chinese New Year ay sinisimulan sa unang araw ng bagong buwan o new moon. Kaya ang pagdiriwang ay pumapatak mula sa huling linggo ng malamig na Enero hanggang sa kalagitnaan ng Pebrero. Kagaya nga ho ngayong taon na to, ngayon nating pinagdiriwang yung Chinese New Year. At ngayong 2021, ang Chinese New Year ay natapat ika nga dun sa ika-12 araw ng Pebrero na tinugariang namang Year of the Metal Ox. Sa lahat ng panig ng mundo ay may komunidad ng mga Chino at ipinagdiriwang ang Chinese New Year dito sa siyudad San Fernando ay kilala ang mga Kapampangang Phil Chinese bilang pundasyon ng lokal na ekonomiya at kultura.
Ayan, Kong Hee Fat Choi po muli sa ating mga kaibigang Chinese at Filipino-Chinese dito sa ating lalawigang Pampanga at dito sa Central Luzon Region. Bago tayo magtapos, narito ho ang ating komentaryo. At ito ay dun sa balita kaugnay nga ng panawagan ng Volunteers Against Crime and Corruption o VACC na makialam itong task force na binuo ni Pangulong Duterte kaugnay nga yan ng pagpuksa ng korupsyon dahil sa kabila nga naman ng maraming panawagan, nakita ho natin mga kabalen, mga karehiyon, itong PMVIC, itong Private Motor Vehicle Inspection Center na nasa ilalim ng MVIS project ng DOTR-LTO, talagang umani ho ng reklamo, samot-saring reklamo, samot-saring pagpuna, hindi lamang ng mga ordinaryong tao at motorista, kundi maging ng mga mambabatas. Kung matatandaan ho ninyo, dininig ho yan sa Senado at kaya naman nauwian doon sa naging panukala o yung pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi na mandatory itong pagsasagawa ng testing at yung pagbaba nga ng singilin para doon sa ating mga kaibigang motorista. Alam niyo ho, maganda yung sinasabi rin ng VACC dito, lalo na yung kailangang maisiwalat kung sino nga ba yung mga nasa likod dito, sino nga ba yung kumbaga nakinabang talaga para apurahin ang isang programa na tila ika nga ng mga senador, I will quote them, wala sa timing, no? Dahil sa panahon ng pandemya, ayan, nagpataw pa ho tayo ng pagkalaki-laking gastusin para sa mga motorista, kaya naman, ayan, umaray ho sila. At isang patunay lamang ho yan, mga kabalen, mga karehiyon, kung matatandaan ho ninyo, nagkaroon sila ng noise barrage, nagkaroon sila ng pagkilos laban dito sa ika nga nila, hindi makatarungang programa ng ating pamahalaan. Isang patunay lamang ho yan na sa sama-samang pagkilos at may mapupuntahan yung mga ganyang reklamo. Sinasabi ho nila na hindi tama ang magreklamo. Nako, kung tama naman ho yung ipinaglalaban, lalong-lalo na yung ating mga kaibigang motorista. Kung tama naman yung pinaglalaban, nakikita naman ho natin, lumalabas naman talaga na minsan, sana, mas maging madalas pa nga ito na pumabor sa mas marami ang ating mga batas. At yan po mga balitang nakalap ng CLTV News sa buong maghapon. Para sa karagdagang update, maaari niyo pong i-like and i-follow ang aming mga social media pages. Sa YouTube po, pwede niyong balik-balikan ang aming mga programa, yung mga paborito niyong programa dyan. Nasa YouTube po yan at CLTV 36 Official ang aming YouTube channel. At sa Facebook naman ho, mga kabalen, mga karehiyon, at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News para sa mga latest update at mga balita. Mga kabalen, pwede niyo ho kaming i-follow sa Twitter at CLTV36 at sa Instagram para dun sa mga mahilig mag-IG stories dyan at CLTV36 Official. Maaari niyo rin pong bisitahin ang aming website para updated din kayo lagi sa mga kaganapan dito sa ating lalawigang Pampanga at sa buong Central Luzon, www.cltv36.tv. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Magandang gabi po.